Welcome back to our channel! So, ayan. Nakikita nyo naman na mayroon pa tayong tuwalya sa ulo. Bali, kaliligo ko lang. So, may itatry tayo. May binili tayo sa Shopee na hair dryer. Ayan, tatry natin siya kung effective siya. Actually, ako, nakapagpaayos ako ng buhok is last 2017 pa. 2017 pa ako nakapagpa-treatment ng buhok. Yung pinakahuli yun, 2017 pa. Kaya yung buhok ko is sobrang, sobrang dry, sobrang nawala na yung kulay niya. Dati may kulay to eh. Ayan, nawala na yung kulay niya. Ayan, so tatry natin ngayon yung ito. Ayan. Hot air brush. Tatry natin siya. Kung effective ba siya. Kung medyo kung medyo mariremedyohan yung ating buhok. Kasi base naman dun sa mga review nung pinagbilhan ko niyan is mukha namang effective siya. So, ayan. So, reminder lang guys. Make sure na pag bibili kayo online ng mga gamit or kahit ano man yan, make sure na dinidisinfect nyo siya. Alcohol man yan or water na may sunrocks. Pwede. Para safe lang. Kasi hindi natin alam kung sino yung mga humahawak-hawak dyan, kung paano yan pinroseso sa kung saan man ang galing yan. Kaya make sure lang na na-disinfect niya siya. So ako, kahapon pa yan siya dumating. Ayan, nabuhusan, ilang beses ko na siya binuhusan ng alcohol. Okay na paranoid kayo guys. Mahalaga yung safety. So ayan, tatry natin. So, ito siya. Para siyang isang malaking sukli. Bubble rose. Ito siya. So, saksak na. Saksak na. Ito yung ano niya. Ayan. Off, low, middle, high. So, ayan.
medyo namukha na siyang buhok ulit. Hindi na siya buhok ka. Ganyan siya. Wait. Siguro mas maganda siya pag nilagyan ng hair treatment yung buhok. Tapos i-blower ng ganyan. Sa akin kasi, sinapo ko lang ito. Ganyan siya. Masakit nung dito ko siya natusok ng low pa lang yan guys, low. Low lang yung ginamit natin kasi may ginamit natin bakit natin ng time. Yan. Okay, kahit pa paano naman natawa naman ako sa buhok. Yan, ganyan siya. Wala na yung mga ano niya. Usually kasi dry yan siya. Pag natuyo, ayan tuyo na siya. Tuyo na siya. Thank you for watching guys. So, kung naghahanap kayo ng ganito din sa Shopee, so ito pala is nabili ko siya sa halagang 350. 50 pesos is yung kanyang shipping fee. So, siya ay 400 pesos. 400 pesos may ganito ka. Yung iba kasi na mga ganito, tinitignan ko. Saan mo kasi ito nakita sa Facebook? Yung ibang ganito, ano siya, 1,000. Tapos yun, nakita ko nga sa Shopee na 350 lang siya. Tinignan ko yung mga review niya. Ayun, marami namang magagandang feedback sa kanya. Kaya, tinry ko. Ayan siya. So, kung gusto niyo bumili doon sa store na pinagbilhan ko nito, ilalagay ko na lang dito yung shop yung pinagbilhan ko nito. So, ayan. Ang ganda niya. See? Hindi ako naglalagay ng treatment sa buhok, guys. Since nung 2017 ako nagpaayos ng buhok. Ito lang yung ginamit ko ngayon. So, siguro magpapakita ko ng mga picture ko noon. Nung mga nakaraang araw. Hindi ganito yung buhok ko pag tuyo. Sobrang buhag ko. So, magpapakita ko ng pictures dyan. Yung mga picture ko na latest. Yung mga nakaraang araw. Para nakita niyo kung yung tsura ng buhok ko pag hindi siya ginamitan na ganito. Ayan. So, ayan. So, thank you for watching guys and see you on the next vlog. Bye! Stay safe. God bless.